mapagpalang gabi po sa ating lahat. Ako po si Kisha Plupeño mula po sa J Blue Calapan, Oriental Mindoro. At ikinagagalak kong batiin po ang lahat ng ating mga kasama dito po sa Zoom, pati na rin po sa ating mga nanonood online. Magandang gabi po sa inyong lahat. Pati na rin po kasama din po natin ngayong gabi ang ating IFP coordinators mula po sa Region 4B. Walang iba po si Pastora Vicky de los Reyes. Isang malaking pagpapala ang inyo pong presensya sa ating pagtitipong ngayong pong gabi. Pag-uusapan po natin at ipapanalangin po natin sa Panginoon ang ating mga ating ang hinihiling na panalangin ngayong gabi sapagkat tunay na mahalaga po ang panalangin sa ating buhay at ito rin po ang ating koneksyon sa Diyos na nagbibigay lakas, kapayapaan at gabay sa bawat araw. Kaya po, salamat po sa inyong pagsama at naway pagpalain tayo lahat ng Diyos. Kaya po sa gabi pong ito, ako po ay una nagagalak sa Panginoon dahil alam ko po ito po ay plano ng Panginoon na makasama po ako sa prayer matters na po ito. Actually po talaga po ako'y galak na galak sa pagkilos po ng Panginoon sa aking buhay. Una po, gusto ko pong ihayag sa inyo ang aking short testimony sa hindi po sa nakakaalam. Ako po ay nakaranas po ng kahimalaan ng Diyos, ng kagalingan na nagmumula sa Diyos. Talaga pong natutuwa po ako sa pagkilos ng Panginoon. At ako nga po ay talaga pong napakalakas po talaga ng panalangin na may pananampalataya po talaga sa Diyos. At una po sa lahat, wala naman po akong ibang pinangahawakan kundi ang pangako ng Diyos. Dahil nga po na nakaranas nga po ako ng mga sakit po noong mga nakaraang linggo, nakaraang araw, na talaga pong napagtagumpayan po sa tulong ng Panginoon. Dahil po ako yung taong hindi po marunong uminom ng gamot at hindi rin po napunta ng mga hospital for the first time. Kumbaga talagang 50-50 na ang buhay ko po noon that time. Pero alam niyo po, wala po kong isinigaw sa Diyos kundi, Panginoon, tulungan mo ko, pagalingin mo ko. Ayun nga si Pastora Vicky ang kasama ko noon that time. And praise God dahil po sa biyaya at habag po ng Panginoon, hindi po hinayaan ng Lord na mangyari yung plano ng kaaway sa aking buhay. At still, ngayon po sa gabing ito, ako po yung nakikita ninyo at nakasama po ninyo sa online prayers na to. Kasi po, alam ko po na talagang pinakita po at marami na pong pinatunayan ng Diyos sa aking buhay, nakagalingan at hindi lang po doon yung mga pagpapalat, kagalakan sa aking buhay. Kaya po sa oras po ito, salamat po talaga sa Panginoon sa biyaya at habag sa kanya pong mga binibigay niya po sa aking na tunay nga na hindi mo masukat akalain na talagang napaka makapangyarihan po ang Diyos na buhay. Kaya po sa gabi pong ito, maraming pong salamat at yun po ang aking short testimony na alam ko po na ang sikreto lang po talaga is wala po tayong ibang panghahawakan kundi ang ating Panginoon, ang mga kanyang pangako. Amen. At lagi lang po tayong manalangin ng lubos po sa kanya dahil po doon hindi po niya tayo iiwan, hindi niya po tayo pababayaan. Kaya po maraming pong salamat sa ating Panginoong Amen. Jesus. Amen. Praise God. Sige po, konting testimony din po. Bilang po intercessor po dito sa Oriental Mindoro. Nandun po lagi yung prayer po namin kasi mahalaga talaga ang prayer bilang intercessor, tinawag po tayo watchman. Watchman po ng ating bayan, ng ating pong probinsya, ng ating pong syudad. So that time, talaga nagpipray po kami, lagi, may doon watch po kami. At nakita ko po doon na talagang walang patid ang prayer, talagang dinidinig ng Diyos. At ang pray ko nung time na yon, bali 2 weeks, ang pray ko kay God na sabi ko, Lord, hayaan mo na bantayan mo ang aming pier dito sa Calapan, pier dito sa Calapan na walang makapasok ng mga elements, masamang mga illegal na mga gawain, ano. At praise God, after 2 weeks, pinakita ng Diyos na talagang tumutugon siya sa ating panalangin. After that, na ano na lang namin, nabalitaan na lang namin na mayroon na sabat ang mga kapulisan doon po sa Calapan Pier, nasabat sila ng 120 kilograms na shabu at worth 8 million, no, 8 million. Ito po ay nakapasok dito sa Calapan nila nasawat
galing ito ng Batangas, no, nakasakay sa sa taxi, sa kotse, at inilagay sa mga yung makita namin, nakalagay sa mga maleta, sa mga bag punong-puno. So, yun ang pananalangin natin, kahit simple lang, tinutugon niya ng Diyos. Kasi nakikita ng Lord, hindi ko yung hahabang prayer, no, kundi yung puso mo kung paano ka dumudulog sa ating Panginoon. So, sa oras nito, marami pa ho tayong mapag-aralan about prayer. Bakit nangyari ito sa ating bansa? Nangyari po sa ating pamilya, nangyayari po sa ating personal na buhay, o di kaya po sa ating church, no? Alam nyo, mayroon po tayong dapat gawin bilang mga lingkod ng Diyos. Tayo po ay magatan ko po yung i-share ko po ngayon yung freedom from bondages, no? Kalayaan mula sa gapos o mula sa tanikala. So, praise God. Ang sabi po sa Luke 4:18 verse 19, "The Spirit of the Lord is upon me, because He has anointed me to preach the good news to the poor. He has sent me to proclaim freedom for the prisoners and recovery of the sight of the blind, to release the oppressed and proclaim the year of the Lord's favor." So tayo po ay anoint ng Panginoon para i-preach natin yung Word of God. At ngayon po, no, dito po tayo magpapasimula kasi po may original purpose si God. Kung bakit nangyari ito, lahat-lahat may pinanggalingan ito. Bakit nakaranas ng mga problema, mga kabigatan, discouragement, sakit karamdaman, kahirapan, lahat na, mga trouble. Ito po, sabi dito sa Genesis chapter 1 verse 28 to 31. Atin po itong babasahin, sabi dito, no, God blessed them and said to them, "Be fruitful and increase in number. Fill the earth and subdue it. Rule over the fish in the sea and the birds in the sky, and over every living creature that moves on the ground." Then God said, "I give you every seed-bearing plant on the face of the whole earth, and every tree that has fruit with seed in it. They will be yours for food. And to all the best of the earth, and all birds in the sky, and all creatures that move along the ground, everything that has the breath of life in it, I give every green plant of food." And it was. Ibig po sabihin dito, nung pasimula pa lamang, talagang nakita na po natin dito kung papaano sinupply ng Diyos ang pangangailangan. Kung papaano ang sabi ng Panginoon na i-rule ng mga tao yung fish, yung sea, no? Yung fish na nasa dagat, yung bird na nasa sky, lahat ng mga living creatures, ay talagang nasa pailalim ng tao. Na ito'y sinabi ng Diyos, no? Kaya sabi dito, siya rin nagbigay ng mga seed-bearing na ito, plant, para magamit, para may pagkain ang mga tao. So, kung titingnan po natin dito, napakaganda na, no, ng plano ng Diyos. Kaya lamang po, nung dumating po itong si Satan, no, si Satanas, no, na parito, sabi dito, when Adam and Eve sinned in the garden, they lost their relationship with God and their dominion. So nung nagkasala po si Adan at saka si Eva, nawala po yung authority nila. Nawala na yung authority nila. Dahil ang sabi po dito sa Luke, the devil takes Jesus to high place, shows him all the kingdoms of the world, and offer him all their power and glory if he worship him. But Jesus ultimately reject this temptation. Nagkaroon ng temptation po doon sa lugar ng paradise, so makita po natin dito na yung ministry ng ating Panginoon, no, kung nasaan talagang wala na pong authority, wala nang under the rule ni Adan at saka ni Eva. So kung titingnan po natin dito, nasa ilalim na ni Satanas. So papaano kaya nakita po natin dito yung mga bandages, talagang talintali ang mga tao. So praise God, dahil ang ministry ng Panginoong Jesus is to restore, no, ibalik sa tao yung kanilang rightful, ibig sabihin yung kanilang relationship at saka dominion sa kaharian. So sino po yun ang magbe-benefit? Tayo po na nakakilala sa ating Panginoon, di po ba? So ang kailangan lamang po natin ay i-share ito, no, na talagang ang mga karamdaman, ang mga sakit na ito hindi galing sa Diyos. Bakit ngayon maraming may sakit karamdaman, may mga cancer, di po ba? Mayroon mga nahuhulog sa kasalanan, immorality, no? Mayroon mga idolatry. Ito po'y gawa ng kaaway. So ang sabi dito, no,
God's provision for a recovery and restoration process. Mayroon po tayo dito. No, ang sabi po dito na maibalik po natin sa Genesis 3 verse 15. No, na kung nasaan ay makita po natin dito yung pong yung mga ginagawa ng kaaway na ang sabi dito, ibinigay ng Diyos, nangako po ang ating Panginoon, ano? Na kung nasaan ibinigay si Jesus. No, dahil sa krus may kapangyarihan po tayo. Why? Dahil si Jesus po ay namatay para po sa ating kasalanan. Kaya po nakapasok itong mga karamdaman, sakit, kahirapan, mga trouble dahil po sa kasalanan na nagawa po ng ating mga ni Adan at saka ni Eva. Kaya po ang nakakapasok po talaga sa pamilya nila. Sa pamilya po natin. Hindi po tayo exempted. Ano ho? Pero salamat po sa Lord dahil mayroong Panginoong Yesus na umako ng atin pong mga kasalanan. Kasi ang hadlang po na hindi tayo matugon pala ng Lord ay yung kasalanan natin. Ang kasalanan nagiging dahilan para hindi marinig ng Diyos ang ating mga kahilingan sa Isaiah 59 verse 1 and 2. Naging maiksi ang kamay ng Diyos, nagiging bingi siya at nagiging bulag ng dahil sa ating kasalanan. Ngunit at salamat po dahil may Panginoong Yesus po tayo. Na ang sabi po dito, all legal rights of the enemy over us through disobedience. Yun dito pagsunod, no? At tayo po ay talagang lagi natin na nagkakamali, nakakasala. But praise the Lord, ano ho, kinansila na ito sa pamagitan ng banal na dugo ng Panginoong Yesus. Amen po. Ang sabi po dito sa Colossians, ano, 2:14 to 15, sabi dito, Jesus canceled the record of death, no? Kasalanan natin against us and nailed it to the cross. Then disarmed the rulers and authorities, obeying them a public, making them a public spectacle of triumphing over them in the cross. So mayroon po tayong kalayaan because of the cross. So nandun makita po natin dito na malaya na pala po tayo. Kaya mapalad po tayo na nakakilala sa ating Panginoon. Alam na po natin yung katotohanan. How much more yung iba. Kaya po dito po sa atin pong prayer Zoom meeting na ito, mapapalaya po natin ang mga tao na talagang sabi nga gapos sa sakit karamdaman. Amen po. Kasi po ako'y nakakaranas din po nito. Pero yung sekreto talaga ibibigay ng Diyos sa atin. Then sabi ko dito, mayroon pong authority ang lahat ng mananampalataya. Amen. Mayroon po, sabi nga po dito sa Matthew 28, no? 8 verse 18, Jesus seeing a large crowd around him gives order to his disciple to cross to the other side of the sea. So ibig po sabihin dito, ibinigay ng Panginoong Yesus ang authority mula sa langit dito po sa atin. At ang authority na yan, mayroon pong kapangyarihan para talian ang gawa ng kaaway. Amen po. Sabi nga po doon sa Matthew, ano man talian dito sa lupa, Matthew 18 verse 16 or 17 ata yon. Ano man talian dito sa lupa, tatalian ko sa langit. Ano man pakawalan ko dito sa lupa, pakawalaan doon sa langit. So, ibig sabihin po, bakit po hindi natin magawa po yon? Pag tayo po may pananampalataya at mayroon po tayo talaga, sinusunod natin ang Panginoon, ang salita niya ay magbibigay ng kapangyarihan sa atin. Di po ba? Magbibigay ho ng kapangyarihan sa atin. Dahil ang sabi po dito, God has placed all things under His feet of Jesus. Nasa ilalim lamang po yung kasalanan, nasa ilalim lamang po yung sakit karamdaman, nasa ilalim lamang po yung kahirapan. Kaya sabi dito, who appointed him to be the head of everything for the church. Siya po yung head. Ano po? Kaya pag head po siya, wala hong makakagapisan niya, no? Sa ating pong Panginoong Yesus. Kaya sabi dito, the same authority that is in Jesus has been delegated to His people. Amen po ba? So sabi nga po doon, ang kapangyarihan ng Diyos, no? Kaya sabi nga ng Panginoon, bago siya pumunta sa langit, ang sabi niya, masigit pa na niyang gagawin ng mga himala, no? Na gagawin niyo sa ginawa ko dito sa lupa, pag siya'y nasa langit na. So kung titingnan po natin dito, marami ho mga mangmang sa salita ng Diyos. My people perish because of lack of wisdom or knowledge. Amen po ba? Ang iba po, minsan po ay dati po, ganyan ang nagagawa ko. Umiiyak ka na lamang, umiiyak ka. Pero we have the authority eh. Mayroon po mga tatlong pastor po yon. Lumapit po sa akin, sila po yung mga pastor na,
ay medyo nahulog po sa ano, medyo po nagkaroon ng problema sa family. Ngayon yung isa naman, ang sabi niya sa akin, nung dumating yung time na may problema siya, siya ay 3 days na nandun na po sa isang sulok umiiyak siya kasi nahihiya po siya, ano. Pero alam niyo, no, sabi ng Lord, tumayo ka. May kapangyarihan ka, gamitin mo yon. So tayo po, hindi lamang po tayo umiiyak sa Panginoon, humihingi, kundi may kapangyarihan po tayo para sirain, palayasin, no? I-delete, i-destroy, pull down ang stronghold ng kaaway sa ating pamilya, sa atin pong church. Amen po ba? Marami ho nangyayari sa mga church. Amen po, hindi lamang marami po, marami. Kaya sabi nga, mayroon mga disunity na nangyari sa church. Why? Ang kaaway ay nakapasok because lack of prayer. Nakakapasok po siya sa church because lack of prayer ang mga tao. Nakapasok din po siya sa pamilya po natin kasi kulang po tayo sa pananalangin. Samantalang, ang panalangin ay isang mandate ni God na gawin po natin. Sabi nga, three times a day tayo manalangin umaga, tanghali, at saka sa gabi. No? At pray without ceasing. Manalangin tayo ng walang patidway. Kung ang demonyo kumikilos 24/7, no? Ay talaga ang Diyos naman po mas higit pa doon, mas makapangyarihan pang ating Panginoon. Amen po ba? Hindi niya mahigitan ng kapangyarihan once na tayo umakto kasi hindi makakilos si God kung wala pong gagamitin na tayo po yun ng mga anak ng Diyos para palayasin ang lahat ng gawa ng kaaway. Sabi nun, bakit tayo lang nanalangin? No? Aba, ay lagi nagkakamali tayo, lagi tayo nagkakasala di po ba? Kaya kailangan po natin, we have to pray. Ang gagamitin po natin yung authority na ibinigay ng ating Panginoon. So dito po, may mga entry points si Satan. Bakit nakokontrol niya po tayo? Ang sabi po dito sa Epeso, no? 4, verse 26 to 27, be angry and do not sin. Do not let the sun go down on your anger and do not give the devil a foothold. Number 1 pala po, yun pong kasalanan ng galit. Ito pala po isang entry points ng kaaway sa tao, no? Galit, inggit, no, sama ng loob. Sa church naman, alitan, pataasan, amen po ba? Pataasan, mayroon pong mga jealousy, no, mayroon po yung mga ganyan, mga division, no, disunity, yan nakakapasok. Yung mga entry points ng kaaway. Pag hindi po nanalangin tayo para po sa atin at sa ating pamilya, tendency po talaga yan na makapasok ang kaaway. So, nagkakaroon po ng trouble. Hindi lamang po minor, kundi major problem po ang mararanasan. Kaya po, hindi lamang po tayo manalangin pag may problema. Hindi lamang po tayo may manalangin pag tayo may hinihingi po. Everyday po, manalangin po tayo sa kay God. Kaya po, yung mga intercessor po natin dito po sa Mindoro, ay talagang tinuturuan po natin na talagang manalangin. Sabi nga, I awake, no? I awaken of the dawn. Ibig sabihin, maaga pa lang nagluluhod na kay God for the covering, para covering sa pamilya, sa church, no, sa ating bayan. Pero sabi nga nakakalusot pa rin. Paano? Kasi kaunti po ang nananalangin. So, ang kailangan po natin, alamin po natin yung mga entry points sa pamilya, entry points sa church, kung ano man yung kumikilos at gumagalaw ang kaaway, makita po natin, we ask the spirit of discernment, no, kung anong ginagawa niya. So, yun naman i-review po natin. Ang entry points pa rin ng kaaway, sabi dito, ay ito yung mga major gates niya na dapat ma-identify po natin yung generational sin na dapat ho maputol, no, ang mga generational sin, no? Kumbaga po ay halimbawa po, marami po 'yon, no? Yung adultery mula pala po do sa kaanunuan natin hanggang ngayon, kumikilos ka kung hindi po natin putulin talaga po 'yon. Ano pa? Negative and violated covenants, no? Hindi po nagiging negatibo o di kaya po talagang hindi sumusunod sa covenant. Ano ba ang covenant? Yung 10 Commandments, no? Hindi nasunod yung 10 Commandments kaya nakakapasok. Ito po yung entry points ng kaaway sa atin. Ano pa? Curses, no? Basahin nyo na lang po sa Numbers 22, no? Mga curses na ito. Mga sumpa na kung nasaan ang mga tao, di ba? Lalo tigit ang mga unbelievers, pag may galit, talagang nag-speak yan ng curse, ng mga spirits niyan. Nag-speak sila. Pero yan doon naman kaya lagi po natin bantayan na lagi tayo magpa-cover ng banal na dugo ng Panginoong Yesus para yung mga curses na sinasabing negative ng mga kaaway sa atin ay
ay hindi po mananatili. So praise God, personal disobedience or sin. Yun po nga hindi natin pagsunod, kasalanan yun sa Lord. So yun lamang po at maraming salamat. Una po dapat mag-repent po tayo, no ho? Mag-repent po tayo, no? At i-rebuke po natin lahat ng gawa ng kaaway. So praise God. Tayo po ay manalangin. Lord, Father God, in Jesus' name and by the power of the Holy Spirit, Lord God. Maraming salamat po, Ama, na kung nasaan nakita po namin, O God, ang mga dapat naming gawin, O Lord God, para sa ganun patuloy naming maranasan, O Lord, ang iyong kapangyarihan. Lord, salamat po, Ama, dahil tinuruan mo kaming manalangin, tinuruan mo kami, Ama, na mag-binding and loosing, O Lord God, dahil we have the authority, Lord God. And thank you, Lord Jesus, for the cross, O God. Hallelujah, tunay nga inako mong aming makasalanan, O God, dahil ang kasalanan na nagiging dahilan para, Lord, makakilos ang kaaway. Ngunit salamat po, Ama, because you sanctified your people, O God, all the Christians people, Panginoon. At hayaan mo, Ama, na hindi lamang kami makaranas nito, Lord God, kundi, Lord, ang lahat ng mga di mananampalataya, O Lord God. You will open the door for their salvation, O God. Lord, maraming salamat po at samahan mo kami, Ama, sa oras na ito sa amin pong pananalangin, O Lord God. Lord, we thank you. We bless you, Father God. In Jesus' name, amen. Sige po, tayo po ay dumako po sa ating mga ilan na prayer items na isinend po ng ating mga kapatid sa Panginoon. Sige po, tayo po ay patuloy sa panalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O Diyos, o Diyos sa aming makapangyarihan sa lahat, Ikaw po ang aming Diyos na nilalapitan. Ikaw po, Panginoon, ang mas makapangyarihan sa lahat, O Diyos. Kaya sa oras pong ito, Ama, patuloy kaming lumalapit sa iyo, Lord. Dumadalangin, nagpapakumbaba na alam po namin sa lahat ng aming idinudulog sa iyo, ito po ay iyong naririnig. Kaya po sa oras na ito, buksan niyo po ang inyong kaharian, ang inyong pong pangating, O Lord. Alam po namin na ikaw ay nandiyan simula pa lang nung una, Ama. Kaya Lord, sa oras pong ito, Lord, dinadalangin namin si Sister Beatrice Rivera po ng J. Blue San Narcisco Zambales. Lord, Harababasik, Harabayande. Lord, we pray po na yung kanya pong apo na si Althea Russell Cruzado ay inuubo po at halos hindi na makahinga sa pag-atake ng ubo, Lord, in the name of Jesus. Lord, sabi mo sa iyong salita kanina, Lord, na ano man ang talian namin dito sa lupa, tatalian mo sa langit. Anong pakakawalan namin sa lupa, pakakawalan mo sa langit. Kaya right now, Father God, tinatalian namin, Lord, ang ubo na yun na nagpapahirap sa kanyang apo, Lord, in the name of Jesus, in the name of Jesus' name. Matunaw ka sa pangalan ko, komplema ka out in Jesus' name. Yes, matunaw ka sa kanyang dibdib, lumayas ka, ka sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Lord, hayaan mo, Lord, igawad mo at ilagay niyo po ang iyong kamay sa kanyang buhay at sa kanyang apo na ito, Panginoon, si Althea Russell po. Kaya salamat din po, Ama, sa buhay po ni Sister Piling, O God, J. Blue Calapan, Oriental Mindoro, Lord. Thank you, Lord, na sa kanya pong nararanasan, sa kabila ng kanyang nararanasan na karamdaman. Lord, kita mo kanyang paglaban, nakikita mo, Lord, ang kanya pong nararamdaman. Lord, I pray, Father God, sa iyo pa lang po, Lord. Umaasa na kami. Sabi mo nga, Lord, sa 1 Peter 2:24, sa iyong mga latay, sugat kami yung pinagaling. Kaya, Lord, salamat po, Lord, na patuloy na yung kanya pong sakit na nararamdaman sa kanyang tiyan. Lord, ito namin mo sa pangalan ni Jesus in Jesus' name. Ano man ang abnormalities nito sa kanyang stomach, Lord, right now, I command you to come out. Lumayas ka sa pangalan ni Jesus in Jesus' name, in Jesus' name. Yes, out in Jesus' name. Even the cancer, ano ka man, wala kang authority sa anak ng Diyos sa pangalan ni Jesus kung sakit ka in Jesus' name. Lord, I pray, Father God, Lord, ang kanya pong nararamdaman ito. Amen. Sa kanyang findings po ay ang findings po niya appendiceal carcinoma, Lord. I pray, Lord, anuman sakit to, walang mahirap sa iyo, Lord, dahil sa iyo lang po kami nananampalataya na lahat ng bagay walang imposible sa iyo, Panginoon. Lord, salamat. Yes. Ay binigay mo na sa kanya, Lord. Lord, I pray sa aming pananampalataya, sa aming paglapit namin sa iyo, na siya'y pinagaling mo na sa pangalan ni Jesus, even na buong pamilya, Panginoon. Salamat din po kay Pastor Josh ng J. Luke Alapan, Oriental Mindoro, for his cousin na si Reza Recaro. Amen. Lord, may butas daw po siya sa baga na kailangan na daw po immediate operation. Yes. Lord, I pray, Father God, Lord, huwag mo pong hayaan na magkaroon pa ng komplikasyon, Lord,
sa kanyang operasyon na gagawin, Lord. I pray na ikaw samahan mo siya, banal na Espiritu, Lord, anuman ang kanyang nararanasan sa mga oras na ito. Yes. Lord, ikaw ang Diyos sa mahabagin sa lahat, Ama. Nananampalataya po kami na siya sasamahan mo doon pa lang sa operating room, sa kanyang mga doktor, nurses, na kasama niya in the name of Jesus. And Lord, I pray, Lord, ito yung magtagumpay ang operasyon na to. At alam po namin, Lord, na inayos mo na to sa pangalan ni Jesus, Ama. Yes. Dahil ikaw ang Diyos namin na pinahahawakan, na kaya mo gawin ang lahat ng bagay, Panginoong Jesus, O God. Amen. Lord, thank you, Lord, kay Pastora Lea ng J. Blue Calapan Oriental Mindoro. Amen. Lord, humingi rin po siya ng request for the prayer for the complete recovery po ng kanya pong niece na si Irish Flores Gutierrez. Lord, I pray, Okurabasag Harababasan Rabayande, Lord, Harabasikara Yandera Rabayande, Lord, alam po namin na ikaw ang may kaya ng buhay at ikaw ang may hawak ng buhay, Panginoon. I pray, Father God, the complete healing upon her life, Father God, kay Irish, O Lord Jesus, O God. Alam po namin, Lord, na hindi ito mawawala ng kabulan ng aming paglapit, na alam po namin ito dininig mo. At Lord, nananampalataya kami na siya, Lord, palalakasin mo ang kanyang physical ng katawan. Lord, muli siya makakatayo, makaka-recover, Panginoon, makakain ng maayos, Panginoong Jesus, O God. Kay Lord, salamat, dahil nandun po ang aming puso na alam po namin na sabi mo nga sa iyong salita, Lord, na ano man ang hilingin namin sa iyo sa pangalan ni Jesus, ito'y ibibigay mo, Panginoong Jesus, O God, sa iyong mga anak na tapat na naglilingkod po sa inyo, Ama, Panginoon. For the last, Lord, kay Reverend Rio, Lord, sa J. Blue Camellia, Lord, salamat po, Lord. Pray, Father God, for the total healing for the brother Ray Mandap, Lord, Lord, I pray, Father God, Lord, nandun yung karababasik, karababaganda ng pagsama mo sa kanyang buhay. Andoon yung good result, Lord, ng kanyang blood test, Lord. Lord, salamat dahil alam po namin na kaya mo baguhin ang lahat ng bagay, Panginoong Isusugat. Di ba, Lord, sabi mo sa iyong salita, Lord, na kung kaya mong baguhin ang isip ng hari, Lord, ganun din, Lord, ang kaya mong baguhin ang lahat ng bagay na naging negatibo sa aming buhay, Panginoon. Lord, into the positive way, Father God, at Lord, we claim it for the healing and recovery, Lord, sa kanyang buhay, at magkaroon pa siya ng mahabang buhay at prosperous life, at Lord, sa kanyang second life, hayaan mong ibigay niya to sa iyo para sa iyo lamang siyang maglilingkod sa iyo, Panginoon. Lord, salamat po sa iyong kabutihan, even Lord, kay Tita Gedi, Panginoon, ng J. Blue Kamansihan, Lord, karababasik, karababakanda, rababasik, karayande. Lord, si Tita Geda isa contact person mo sa J. Blue Kamansihan na tunay nga nakikita mo kanyang paglilingkod sa iyo, Panginoon. Amen. Lord, kita mo kanya, Lord, at bagamat siya senior na, nandun pa rin ang kanyang paglilingkod at pagbibigay ng panahon sa iyo. Amen. Lord, salamat po, Lord, at humingi rin po siya ng request, Lord, sa kanyang manugang na si Beth Colokar na may ovarian cancer. Lord, kura babasak, karababakanda, rababachik, karababayande. Yes, we rebuke you out in the name of Jesus, the name of Jesus. Yes, ikaw ovarian cancer, lumayas ka sa pangalan ni Jesus, in Jesus' name, in Jesus' name. Provision, Lord, para sa kanyang gamutan, Lord, yung total healing, Lord, salamat, na alam po namin, Lord, pinagaling mo na siya sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, O God. Lord, salamat din po kay Ninong Nikki Colokar, Panginoon, sa kanyang Parkinson disease, Lord, sikarababasakarababasikarababayande, Lord, matagal na po niya ito, Lord, idinadalangin sa iyo, alam ko, Lord, there's the right time, Lord, dahil wala naman pong mahirap para sa iyo, Lord, karamdamang ito, Lord, ay aayusin mo, ibabalik mo ang dating ang kanyang kamay, Panginoon, O Lord Jesus, Lord, ang kanyang katawan, Panginoon, ay magkakaroon na po siya ng masiglang pangangatawan, Panginoong Jesus, O God. Lord, salamat po sa kalakasan at mahaba pang buhay, itatagdag niyo po kay Ninong Nick, Panginoon. Salamat po, Lord, sa mag-asawang pong ito, Lord Jesus, at tunay nga napakabuti mo sa kanilang buhay. Wag po sila iiwan, ipababayaan man, even their family, Lord Jesus, O God. Lord, halababasik ka, rababayan, tarabasik ka, yande. Yes, even Lord, si Pastora Jonah ng Chico Kamansihan, Lord, dinadalangin po niya, Lord, dinadalangin din po namin, Lord, si Sister Levy, Nuevo, Panginoon, Lord, babasik ka, babakanda, babasik ka, raralantak, karabatak, karababayande, Lord Jesus, Lord, recovery and healing, Lord, lalo na, Lord, magkakaroon siya operated in her eyes, Panginoon, ng katarata daw, Lord. Lord, I pray, Father God, Lord, na ito'y tutunawin mo, Panginoon, sa pangalan ni Jesus, at bibigyan mo siya ng magandang doctor, Lord, Father God, na mag-ooperate sa kanya, Lord Jesus, O God. Pero Lord, ayaan mo, Lord, na ilagay mo, Lord,
ay yung kamay, Panginoon, makapangyarihang kamay sa kanyang mata, Panginoong Jesus, O God, Lord. Yes, O God, palitan mo ito ng bagong mata, Panginoong Jesus, O God, Lord. Thank you, Jesus, Lord. Even, Lord, kay Kuya Danding, Mansongsong, Lord, for the healing sa kanyang lungs, Lord, sa kanyang nararamdaman. Lord, ito, Lord, ay hayaan mo, Panginoon. Ngayon pa lamang, Lord, dinadalangin na namin, Lord, darababasik ka rayan, Lord, na patuloy mo, Panginoon, na siya, Lord, ay gabayan mo at samahan, Panginoon. Yung lungs na yun, ay papalitan mo rin ng bagong lungs, Panginoon. Patuloy siyang makahinga ng ayos, Lord, Panginoon. Salamat, Ama, dahil ko po sasamahan mo sila at iingatan. Lord, salamat sa mga prayer for the healing touch, Father God. Lord, salamat sa kabutihan mo kung paano mo ako pinagaling, ganun mo din sila pagalingin, Panginoon. Kung paano mo po, Lord, pinakita sa akin ang himala mo, ganun mo din ipakita sa kanilang himala mo, Panginoon. Dahil ikaw ang tunay na Diyos at wala ka pong katulad, Panginoon. Kay Lord Karababasik Kayande, salamat po, Lord, kay Pastora Diday sa kanyang ganun din po kayang nararamdaman ng Parkinson disease, Lord, Chikarababasik Karabayande, at itinutunaw namin sa pangalan na Jesus, Lord, in Jesus' name, in Jesus' name, makakaayos na po siya, makakatuwid ng kanyang lakad, Panginoon. Salamat, Lord, at babalik mo ang kanyang ang boldness ng pagtuturo sa iyong salita, Lord, sa iyong mga lingkod, Panginoon. Lord, salamat naman, tunay ang napakabuti mo, hindi ka nagbabago noon, ngayon magpakailanman. Kay Lord, salamat. We entrust to you everything, oh God. In Jesus' name, in Jesus' name. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord, Lord, salamat po, Ama, sa oras nito. Itinataas ko rin, Lord, oh God, ang Jeblo Paranaque, Sister Jillian, Panginoon. Yes, oh God. Lord, oh God, tunay nga, Panginoon, oh Diyos, mayroon siyang kahilingan, oh God. Hallelujah, na mabago, Panginoon, oh God, ang kanyang kapatid, oh Diyos, oh Lord God, na sila Jillian at Ninyo, pare God, in Jesus' name, at mawala na ang kanilang mga bisyo. In Jesus' name, yes, winawasak namin ang lahat ng gawa ng kaaway, vices, outing, gambling, in Jesus' name. Yes, sa parabakanda, yes, pagsunod sa Diyos, ikarabakanda, tapos sa Diyos, in Jesus' name. Every rebellious spirit, we bind you, we cancel your power right now, in the name of Jesus. Yes, ikarabakanda, and Lord, we declare, pare God, healing and salvation, pare God. Lord, na tunay na makalaya po sila sa gapos ng kaaway, Lord God. You will open the door for their salvation and lead them to repentance, Lord God. Kaya Lord, salamat, we declare and we decree, pare God, hallelujah, na sila, Lord, makatanggap dahil alam ko, God, ang panalangin, O God, ng aming kapatid na ito, Sister Jillian, ay tutugunin mo, O God. In Jesus' name, Lord, ganun din kay Pastor Joshua ng Jeblo Kalapan. Lord, salamat po, Ama, sa buhay niya. Continue, Lord, i-bless mo, Lord, ang batang ito, Lord God. Baka mas bata pa lamang nagpapagamit na sa sayo. Kaya, Lord, dalangin po namin, O God, ang financial breakthrough, Lord, sa buhay niya po, Panginoon, O God, dahil siya nag-aaral pa po, Panginoon, provide all his needs according to your riches and glory to Christ Jesus, O God. Lord, salamat po, Ama, hayaan mo, O God, na magiging marami pa siyang blessing, O Lord, to be a blessing, Panginoon. Lord, i-bless mo po, Panginoon, ang kanyang pamilya, ang kanyang mga magulang, ang business nila, Lord, upang sa ganon, hallelujah, Lord, matustusan ang kanyang pag-aaral, tapos siya po, pare God. Lord, salamat po, Ama, dinggin mo nawa, Lord, ang dalangin ng kanyang puso at ang desire ng puso niya, even, Lord, ang sa kanyang mga magulang. Salamat po, Ama, at ganoon din, Lord, kay Sister Heli Parigan ng Jeblo Kalapan. O God, Lord, tunay nga paano ng kanyang tatlong anak, si Mark Daniel, O God, Lord, si Jaser, Jarvis, O Lord, si Sir James Parigan, Lord, in Jesus' name, hiningi po namin na bigyan mo sila ng kalusugan, paano ng kanilang katawan, O God, na hindi sila magkakasakit, O Lord God, at bibigyan mo sila, Lord, ng tamang oras, Panginoon, O Diyos, O Lord God, para sa iyo sumamba, Panginoon, O God, makakilala ng lubos at magtiwala sa iyo, Lord. I pray and I declare, God, salvation and healing, O God, upon them. Even, Lord, sa kanilang pag-aaral, Lord, bigyan mo sila ng karunungan at katalinuhan. Makatapos sila sa kanilang pag-aaral, Panginoon, O God, nakasama ka po, Panginoon, O God, for you know the plans for them, the plans to prosper, not to harm, the plans to give future and hope. Magandang buhay, magandang kinabukasan. Panginoon, para sa kanila, kanyang anak, O God, Lord, dalangin ko pagpalain mo, Sister Heli, Lord, ang kanyang business, O God, para, Lord, matustusan, O God, ang pag-aaral ng kanyang mga anak, O Lord God. Lord, salamat, hindi mo sila pababayaan, hindi mo sila pagkukulangin. Lord, hiningi rin po namin, pare God, Sister Christy, Lord, O God, ng Pasig, O Lord God. Lord, salamat po, Ama, dahil ang business niya, Lord, O God, ay patuloy mo i-bless, O Lord God, patuloy ka manguna sa kanya. Hayaan mo po, Panginoon, O God, na marami pang mga tao, Panginoon, O God, hallelujah, na maano sa kanyang business, O Lord God, hallelujah, Lord, marami pang mga tao, Panginoon, O God, i-connect, Panginoon, siya sa mga tao, Panginoon, para, Lord, i-bless ang kanyang business, O Lord
God. Marami siyang mga customers, Lord God, at i-bless mo po, Panginoon, O God, ang gawa ng kanyang kamay. Lord, dalangin ko po, Panginoon, O God, na ang kanyang employer, O God, Lord, ay makakilala sa iyo, Panginoon, you will touch them, Pare God. Lord, sa pamagitan ng buhay, O God, ni Sister Christy, Lord, makita na ikaw, Kristo, O God, ang kanyang Diyos, O God, na kung nasaan ang kaluwalhatian mo'y makita sa kanyang buhay, O Lord God. Hallelujah. Kaya, Lord, maraming salamat po, Ama, kayo ang kumilos, O Lord God, sa buhay nila, Lord God. In the name of Jesus, Lord, Shikarabakanda, bless mo, Sister Christy, bless mo, Lord, ang kanyang buhay, even, Lord, bless the work of her hands, O Lord, even her family, O God. In the name of Jesus, Lord, Arabasikara, Yarabakundo, Lord, Ililakanda, Rabasikara, Bahay. Lord, si Pastor Jonah, panunogan ako na saan ang hinihingi niya, Lord, O God, makatapos pa ng pag-aaral kanyang anak, Lord, successful graduation this coming March o this coming April or May, O God, in Jesus' name, Lord. Maraming salamat po, Ama, dahil nakatapos na sila po, Panginoon, O Lord God, ng kanilang pag-aaral, O Diyos, O God. Lord, ingatan mo at gabayan mo, Panginoon, O God, si Amazing, Lord, si Howard man, Panginoon, na kung nandiyan lagi yung protection, yung guidance mo, yung covering mo, Lord, ilayo mo sila sa anong mga plano na kaaway, at hayaan mo po, Panginoon, sa kanilang pagtatapos, i-bless mo, Lord, ang kanilang mga trabaho, Panginoon Jesus, O God. Lord, salamat po, Ma. I-bless mo rin, Lord, si Pastora John, ang kanila po, Panginoon, O God, na business, O Lord God. Hallelujah, Lord, nagiging finance, kingdom financer siya, O God. Marami tao na tutulungan niya. Nandalo kayo, Panginoon, ng patuloy na masumasama sa kanya, Lord God. Kaya, Lord, salamat sa buhay nila, Lord God. Bless their family, O God. Cover them by the blood of Jesus, O God. At Lord, ilayo mo sila sa sakit karamdaman. Kumpleto pagalingan, O Lord, kay brother, hallelujah, Arnel, O God, in Jesus' name. Salamat po, Ama, even po, Panginoon, ang church, O Lord, for J, Panginoon, even Lord, sa Camilla, Lord God, hallelujah, leader, Pare God, Lord, O God, Panginoon, salamat po, Ama, dahil, Lord, O God, ang leadership, O God, in Camilla, Pare God, maging vigilant, O Lord God, ang mga leaders po, Panginoon, O God, na tunay na magkaroon sila ng discernment of spirit, O Lord God, kung ano man ang ginagawa ng kaaway, Lord, tunay na maging bukas ang kanilang spiritual eyes, O Lord God, mind, O Lord God, in Jesus' name, magkaroon sila po, Panginoon, O God, ng hallelujah, Lord, ng kapangyarihan, Panginoon, para sirain ang lahat ng gawa ng kaaway, babakapan mo, Lord, O God, ang iyong mga anak na ito, Lord God. Lalo tigit po, Panginoon, O God, hallelujah, Lord, after, Lord, ang kanilang recently ended anniversary, Panginoon, salamat po, Ama, alam ko, Lord, na hindi magtatagumpay ang kaaway, O God, in Jesus' name, Lord, I pray for the spirit of unity, Lord God, hallelujah, in band of peace, discernment, wisdom, understanding, humility, Lord, sa mga leaders, O Lord, sa mga workers, O Lord God, sa mga members, O Lord God, ng J-Block, Camilla, Lord, ikaw ang mataas at mapaparangalan sa kanilang mga buhay, Panginoon Diyos, O Lord God, dahil Lord, ang bawat isa ibaba at ikaw lamang, Panginoon, mataas, O Lord God, salamat po, Ama, dahil pinagpala mo sila, Panginoon Diyos, O Lord God, hallelujah, Lord, ingatan at gabayan mo sila sampo ng kanilang mga mal sa buhay, O God, Lord, thank you, Pare God, hallelujah, Lord, we pray and we break the spirit of Jezebel, O God, in Jesus' name, even arrogance, malicious, and false accusation, and spirit of pride. Lord, ito po, Panginoon, O God, ay isang stronghold. Ito po, Panginoon, O God, ay isang entry points, O Lord God, ang kaaway, O Lord God, ang Jezebel spirit, O Lord, ang pride. Kaya, Lord, tanggalin mo, Ama, sa pangalan ni Jesus, O God, in Jesus' name. Ano man ang gawa ng kaaway, hindi magtatagumpay sa buhay nila sa pangalan ni Jesus, sa J-Block, Camilla, in the name of Jesus, Ora sekare bokondo rubokanderia sekare rabakande hura bababa sekare bakanda, Lord, hawakan nila, Panginoon, ang kanilang puso, ang kanilang kaisipan, Lord, walang sino mang mataas kung ano man, Panginoon, O God, ang kanilang status, Lord, sa buhay, mayaman man sila, may pinag-aralan man sila, Lord, ang business nila pinagpahala mo, yan ay galing sa iyo, Panginoon, dahil walang sino man may pagmamalaki, Lord God. Kaya, Lord, salamat po, Ama, we pray for your covering, O God, and declare, decree, Pare God, holiness, righteousness, humble spirit, Lord God. Hallelujah. Even po, Panginoon, O God, ang tunay na pagmamahal at pag-ibig ay patuloy mong ibalot sa kanila in Jesus' name. Salamat po, Ama. Hallelujah. Hallelujah. Even po, Panginoon, O God, bigyan mo sila ng good health, Lord God. Lord, kalakasan at hindi po sila magkakasakit, Lord, in Jesus' name. We pray the blessing in work, Pare God, in business nila, Pare God, to be the kingdom financer, Lord God. Maraming salamat po, Ama. I-anoint mo, Lord, O God, ang guidance o protection mo, and declare, O while you decree, Pare, that the Spirit mag-manifest, Lord, sa mga leaders, O God, ng J-Block, Pamilya, Lord God. Babakapan mo sila ng kapangyarihan mo, Panginoon, O God, at makita yung glory mo sa kanila, where the signs, wonders, and miracles will manifest upon them in the name of Jesus, O God. Kaya, Lord, salamat po, Ama. Hallelujah, Lord, we pray, O God, hallelujah. Even, Lord, ang
family nila, ang church, ang finances, relationship, physical. Hallelujah, Lord. Tunay nga, Panginoon, O God, maghihimala ka po, Panginoon. Maraming salamat, Lord. More souls and leaders, O God. Hallelujah, to guide them, Pare God. Magdagdag ka pa, Lord, na maraming mga kaluluwa, Lord God, na mag-i-increase pa, Lord, O God, ang kanilang mga numbers, O God, in the name of Jesus. Salamat po, Ama. We pray, O God, for the new property na mag-build, Pare God, for Camilla Worship Place, O Lord God, 1,000 square meters, O Lord God. Lord, salamat po, Ama. Ibibigyan mo itulod, O God, sa takdang panahon, Pare God, na magkaisa, magkasundo sila, Lord God, at walang sino may itataas kundi kayo lamang, O Pare God. Salamat po, Ama, for your grace and mercy for the answered prayer, O Lord God, sa mga kahilingan po namin, O God. We claim and we receive and we believe, Pare God, na ito'y pagaganapin mo pa, Lord, in Jesus' name. Lord, maraming salamat din po sa kamansihan, more souls to win, Lord, increasing committed and dedicated workers, Lord. Yes, O Pare God, salamat po, Ama. Ngayon pa lang, Lord, tunay na naghahari ka na, Panginoon. Nagkakaroon ka na po, Panginoon, O God, Panginoon, ng iyong pagpapala sa lugar na yun, Panginoon, O God, na pupunin mo ang lugar na yun tuwing linggo, Pare God. Lord, yung mga dati nang hihina, ibabalik mo, Lord God, in Jesus' name. At Lord, tunay nga magkaroon sila lagi, Panginoon, O God, ng prayer, O God. Hallelujah, Lord, ma-receive po nila, Panginoon, O God, ang mga revelation mo po, Panginoon, O God. Lord, salamat po, Ama. Kayo magpala sa kanila, Lord God, in Jesus' name. Lord, we pray, Pare God, sa Bacoor, Panginoon. Ang main po, Panginoon, salamat po, Ama. Lord, we pray for the coming 3-day family camp, Panginoon, yung Occupy Till I Come. Lord, this coming April 17 to 19, Pare God, Lord, salamat po, Ama. Ikaw ang programmer, Panginoon, O Lord, O God, namin, Panginoon, sa araw na yon. Lord, salamat, bigyan mo na magandang panahon, Panginoon, O God, Lord, even po ang provision, Panginoon. Hallelujah, O God, for this upcoming event, O Lord God, ang mga lingkod mo na gagamitin, Lord, ang mga hallelujah, mga speaker mo po, Panginoon, Lord, wisdom, knowledge, understanding will be upon them, Pare God. Lord, hayaan mo po, Panginoon, O God, more revelation, O God, even revelation na, hallelujah, hallelujah, rabasikriya, robokunduruba, Lord, salamat po, Ama, sa mga lingkod mong gagamitin, Panginoon, bakit gamitin mo sila, Lord God, at anuman, Lord, O God, ang mga bagay na gagawin nila magkaroon ng tunay na katagumpayan, Lord God, na hindi, Lord, ang programa ng tao masunod, kundi ang programa mo, Panginoong Yesus, Lord God. Lord, huwag niyo silang pagkukulangin, Panginoon, Lord God. Provision mo po, Panginoon, O Lord, ay pagkakaloob mo, Panginoon, O God. Ngayon pa lang, Lord, inire-ready mo na, Panginoon, O Lord, O Diyos, ang iyong mga anak sa lugar na yun, Panginoong Yesus. Salamat, salamat po, Ama, sa katagumpayan. Salamat po sa provision mo. Salamat po sa anointing, O God, sa mga speaker po namin. Salamat din, O Lord, sa mga babae at lalaki na dadalhin mo sa araw na yun, Panginoong Yesus, O God. Bind them, Lord, with your love that cannot be broken, Panginoon, O God. Especially, Lord, ang worship team, Pare God. Hallelujah. Salamat po, Ama. Ikaw ang programmer nila po, Father God, dahil i-honor po, Lord, ang mga programa nila, Lord God, in Jesus' name. Lord, maraming salamat even po, O God, si Bishop, Panginoon. Lord, si Leo, Lord, Pastor Leo, Pare God, and Lord, ang kanyang pamilya, i-bless mo, Lord God, samahan mo, even, Lord, and Jabil pastors, Lord God, all the leaders and workers of the Jabil family, Pare God. Ano man ang mga pagkukulang namin, humihingi kami ng tawad, O Diyos. Ano man ang mga kasalanang nagawa po namin, humihingi po kami ng tawad. Lord, forgive us, Lord, kung mayroon mga factions man, mayroon mga disagreement, Lord. Mayroon mga bagay na hindi pagkakasunduan, O Lord God. Kulang man kami panunugan sa prayer. Forgive us, O Lord God. Patawarin mo kami, aming Ama, kulang sa commitment, Panginoon. Kulang sa babad, sa presensya mo po, Panginoon, Lord. Forgive us, O Lord God. Kung hindi namin naging totoo kami panunugan sa aming paglilingkod sa iyo, humihingi po kami ng tawad. Lord, hallelujah, kung Lord, pabaya kami sa tungkulin sa mga responsibilidad po namin, O God, na pinagkatiwala mo sa amin ang calling namin. Forgive us, O Lord God. Panginoon, maraming salamat, Ama, dahil ikaw ang Diyos, O Lord God. Nakikita mo po, Panginoon, Lord, ang kakayahan, Panginoon, God, ng bawat mga pastors mo po, Panginoon. Walang naliligid sa iyo, kaya hiningi po namin, Ama, na babakapan mo yung mga anak. Lalo tingin si Bishop po, Lord God. Lord, tulungan mo si Bishop po, Panginoon. Ano man, Lord, ang langin niya po, para sa Jabe, Lord, Pare God. Lord, kayo mangyari ang kalooban mo. Lord, dinggin mo, nawa ang dalangin ni Bishop po, Lord God. Mahal niya po, Panginoon, mga kapatiran, mahal ng mga pastors, Lord God. More wisdom, more anointing will be upon him, Pare God.
in Jesus' name. Hallelujah. Basikaro mo, kunduro mo, babayande. Lord, alisin mo po, Panginoon, ang kalungkutan ni Bishop. Alisin mo po, Panginoon, O God, ang mga bagay, Panginoon, O God, na nagbibigay sa kanya panghihina niya, Lord God. Kundi makita niya po, Panginoon, Lord God, ang mga leaders, pastor na nagkakaisa. Lord, hindi inyo hayaan, Lord, O God, na magkawatak-watak, Panginoon, O God, mawala, Panginoon, O God, ibang mga church, O God. Bagkus, Lord, ibabalik mo, Panginoon, ang nawawala. You will restore everything, Lord, na ninakaw ng kaaway, O God. Yes, Lord. Dahil, Lord, ang lahat ng ito hiningin po namin sa pangalan mo lamang, O God. Lord, mula ngayon, Pare God, ikaw na mag-aayos ng lahat, tulad sa bawat churches, O Lord God. Magkaisa, magkasundo, magmamahalan, magpatawaran, Panginoon, O God, magtulungan, magdamayan, Panginoon, O God. Ang mga pastor, Panginoon, O Lord God, ang mga leaders and workers, O Lord God. Lord, yung anointing, yung power, ibibigay mo po, Panginoon Jesus, O God. Lord, I declare and decree, God, na magkaroon ng Median Company, Lord, O God, Median Company, Lord, sa J-Blue Church, O Lord God, Luzon, Visayas at Mindanao man. Pipili ka na babae at lalaki, Panginoon, O God, na tunay na worshiper mo, warrior mo po, Panginoon, intercessor mo po, Panginoon Jesus, O God. Kaya Lord, maraming salamat. Gamitin mo, Panginoon, kami maging lingkod mo, Panginoon, O God, kamay, mata mo, Panginoon, O God, tainga mo, puso mo po, Panginoon, para Lord, maabot pa namin ang marami pang mga kaluluwa, mga tao na hindi pa nakilala sa iyo, lalo tigit sa panahon ngayon, lalo tigit ang mga mahal namin sa buhay, Panginoon, O God. Lord, mga kapitbahay pa namin, mga relatives po namin ang, O God, Lord, hindi pa nakilala sa iyo. Gamitin mo kami, Ama, boldly, Lord, O God, maranasan po namin, O God, ang kapangyarihan mo po, Panginoon, upang sila, Lord, O God, ay madala po namin sa iyong banal na paanan, magiging buhay na patotoo kami, Panginoon, ng glory mo'y makita sa amin, O God, ang signs, wonders, and miracles na tunay nagmamanifest ka sa J-Blow Church, Lord God. Kaya, Lord, maraming salamat po, Ama, at ang dalangin po, God, ng mga church, Lord, na wala pang mga sasakyan service, Lord, ipagkakaloob mo mga instrument, Panginoon, ibibigay mo, Ama, sa iyong takdang panahon, Lord God. Lord, ganun din, O God, ng Kingdom Financial, magre-resap ka sa bawat churches, Lord, and J-Blow. Ganun din, Lord, O God, ang mga lote na wala pa, Lord, ibibigay mo po, Panginoon, O Diyos, O God, wala pang building, Lord, ibibigay mo mga materialis na yun para makatayo ng church, O God. Lord, hindi magtatagumpay ang kaaway sa pangalan ng dahil inahadlangan namin ang lahat ng gawa ng kaaway in the name of Jesus, J-Blow. Even the spirit of pride, we bind you. Yes, Karabakande. Oh, Rabababashanda. Yes, Karabakande. Evil morality in Jesus' name. We bind and we cancel even idolatry in Jesus' name. Kinakansila namin in Jesus' name. Marabasi Karabakande. Lack of wisdom, lack of knowledge, prayerlessness out in Jesus' name. Yes, Karabakan. Lack of commitment in Jesus' name. Unforgiving spirit in Jesus' division out. Yes, Karabakande in Jesus' name. Lord, maraming salamat. And Lord, we declare and we decree, Father God, hallelujah, your goodness, your faithfulness, your mercy, your goodness, Lord God. Lord, sa buhay, panunogan ng J-Blog, signs, wonders, and miracle, more souls, Lord God, hallelujah, Lord, Lord, tunay nga inaasahan po namin na magdadala ka at ibabalik mo, Panginoon, ang nawawala. In Jesus' name, pupunin mo ang bawat churches ng J-Blog na baba't lalaki na handang sumunod sa iyo, magpuri at sumamba sa iyo, na bago ka dumating, Panginoon, Lord God, makita mo, madatnan mo, O God, ang church ng J-Blog, spotless, blameless, without wrinkles, O God. In Jesus' name, Lord, maraming salamat po, Ama. Hallelujah, Rabasikaraya, Rabakunduro, Bababasyante. Lord, maraming salamat po, Ama. Lord, ang dalangin din po namin, Ama, sa oras nito, Lord. Hallelujah, sinabi, the big one, Panginoon, Lord, hindi ito magtatagumpay sa aming bansa. Lalo tigit ang sabi nga po, Panginoon, O God, sa Metro Manila, in Jesus' name, Father. Lord, hinahawakan po namin, Panginoon, O God, ang salita mo, Panginoon, O God, na kung nasaan sabi mo po, Panginoon, once na kami nanalangin, pray the righteous man is powerful and effective, O God. Lord, maraming salamat, even, Lord, ang Thailand, Panginoon. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Naku, nasaan ang Thailand, Panginoon, O God, na sa ngayon, Panginoon. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Lord, tunay nga, Panginoon, pinaranas, Panginoon, O God. Hallelujah. Alam mo nangyayari, Panginoon, O God, na marang halos, O God. Hallelujah. Maraming namatay, Panginoon, O God, Lord. Patawarin mo po, Panginoon, O God, kung ano man ang kanilang mapagkukulang, pagkakasala, makita ito nawa ng mga tao na buhay pa, Panginoon, ngayon, na kung nasaan sila magbalik loob sa iyo, magsisi po, Panginoon,
maging ready sila, O God. Kaya dahil luman oras darating ka, Lord, O God. Lord, ang salot ay darating, Lord. Ngunit, Lord, I pray, Lord, ihanda mo, Panginoon, O God, ng mga tao in Jesus' name. Lord, maraming salamat, even po, Panginoon, O God, ngayon. Lord, na mayroon po, Panginoon, O God, na sunog, Panginoon. Lord, hallelujah, Lord, si Jesus sa South Korea, Panginoon, Lord, I pray for your covering. I pray for your protection, O God, over South Korea in Jesus' name. Lord, kahabagan mo, Lord, ang bansang ito, Panginoon, O Diyos, Lord God. Lord, hayaan mo kung ito may babala sa kanila, Panginoon. Lord, hayaan mo na sila po, Panginoon, ay lumapit sa iyo, Lord God. Sumamba sa iyo, lalo tigit, Lord, ang mga kabataan nila, Panginoong Yesus, O God. Lord, tunay nga, Panginoon, alam ko, Panginoon, ang South Korea ay nagiging pagpapala sa bansa namin, O God. Kaya, Lord, spare mo sila, pare God. Ikaw, Lord, ang maghari, manguna sa kanilang mga buhay. Cover them by the blood of Jesus, O God. I-comfort mo kung may namatayan man, i-comfort mo sila, Lord, in the name of Jesus. Lord, maraming salamat po. At sa oras nito, Lord, tunay nga, Panginoon, O God. Hallelujah. Rabasi karabakunduro bababayan the Lord. Hallelujah. Music, ang upcoming anniversary, Lord, ang mga programa ng J-Blo Churches, O Lord, Luzon, Visayas at Mindanao, Panginoon. Hallelujah, Lord, mula, Panginoon, O God, buwan na ito ng March, ng April, Panginoon, i-bless mo, Lord. Hallelujah, mga upcoming, Panginoon, O God, ng mga anniversary, mga seminars, mga gatherings, Lord, mga prayer meetings, Lord God. Lord, tunay nga samahan mo, Banal na Espiritu, Lord, ikaw magtuturo, ikaw ang mag-guide sa iyong mga anak. I-bless mo, Lord, ang bawat mga anniversary. Lord, ang tagumpay ay galing lamang sa iyo, Panginoon, O God. Lahat ay mababati, ikaw lamang mataas sa aming Ama. Yung provision mo, yung protection mo po, Panginoon. Even, Lord, ang programa, Panginoon, O God. Ang good weather, O God, ang condition, O God, ng weather namin, ikaw, Lord, ang magpala nito, Lord God. Even po ang pinansyal na pangangailangan nila, Lord, ikaw rin ang magkakaloob sa pangalan ni Jesus. All the speaker, O God, ay i-anoint mo po, Panginoon. Maging malaking pagpapala sila, Lord, O God, sa congregation, Panginoon. At maraming tunay na mapagpala, maabot, Panginoon, O Diyos, magkaroon ng himala, ng kagalingan, Panginoon, O God, mag-flow, God, in the name of Jesus. Salamat po, Ama. Tunay nga, Panginoon, ikaw lamang ang aming inasahan sa oras na ito, Lord. Wala po kami amang magagawa kundi magtiwala sa iyo, Lord. Even po ang church building sa Sambales, Lord, salamat. Pinobride mo na, Panginoon, ng materials. Lord, ang mga faithful supporters, Lord, thank you, Pare God. Salamat po, Ama. At Lord, dalangin din po namin, O God, Lord, harabas si Kariyera Bakante. Lord, sa buhay rin po, Panginoon, O God, hallelujah, ni Madam Ani. Lord, na may sakit karamdaman, O God, na ngayon po ay dinaranan, damdam niya, Lord, ang kanyang tiyan. Lord, in the name of Jesus, ikaw, demonyo, kasakit karamdaman sa kanyang mata, sa kanyang tiyan. In Jesus' name, kinakansila ko ito sa pangalan ni Jesus right now. Hindi ka magtatagumpay, Satanas, in Jesus' name. Dahil nagdideklara po kami, Ama, ng iyong himala, pagpapala, Lord, padaluyin mo, Panginoon, God. We pray for your visitation sa gabing ito, Lord. In Jesus' name, we pray for your angel, Lord, pictures over her, oh God, even po, paano sa kanyang anak na si Gio, paano, alert din, Lord, na may diagnose ulit, gallstone, Panginoon, Lord. Hayaan mo, Ama. Alam ko, ikaw ang Diyos na magpapala, ikaw ang Diyos na gagabay sa kanya. Lord, tunawin mo ito sa pangalan ni Jesus, oh God, in Jesus' name. Amen and amen. Lord, salamat po, Ama, at hallelujah, Rabasik, Karaya, Rabakande, Lord, in the name of Jesus, oh God. Maraming salamat po at salamat po ay we pray na patuloy natin, Lord, sinisiluan po namin alat ng aming panalangin. Nagdideklara na po kami ng mga miracle signs, Lord, answered prayer, oh God. Amen. In Jesus' name, dahil, Lord, we believe, we receive it, oh Lord God, in Jesus' name and by the power of the Holy Spirit. Salamat po, Ama, in Jesus' name. So, praise God po, alam ko kung kayo po ay, alam ko na lahat ng ating panalangin naririnig po ng Diyos. Amen. Dahil ang Diyos po natin, napakahaba ng kanyang kamay. No, nakita niya ang design ng puso po natin, yung mga nanghihina, no, nandun naman problema, may kabigatan, believe, sabi nga ni Lord, believe and receive, no? Ang salita niya ay talagang panghawakan po natin, tayuan po natin na talagang naghihimala ang Diyos sa atin. Kung ang Diyos naghihimala noon, ngayon naghihimala din ating Panginoon. Kung siya nagpapagaling noon, magpapagaling din siya sa ating pong mga buhay. Kaya panampalatayaan po natin, angkinin na po natin na pinagaling na at na-receive na po natin yung ating pong mga kahilingan sa oras nito. Maraming salamat at pagpalain po tayo ng ating Panginoon. Okay. Praise God. So, God bless. God bless everyone. God bless po. We love you. We love you.